mga ka-idol, good morning po sa ating lahat at ganoon din po sa ating mga kapwa reactors ng Mardin. Mabuhay po kayo. Ang ating mga Mardination, maraming salamat po sa patuloy na pagmamahal nyo sa ating Mardin. At syempre po, maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa aming lahat. Kaya guys, samahan nyo po guys, mag-react po tayo guys na isa pong napagandang awitin na pinamagatang I'll Never Go. Covered by Mariano G and Idol Cindy po. Kaya let's do this. Wow! Those words I say and telling me what it means to me. Wow! Galing! Every single day you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. Ang husay! Ang linis ng boses ni Idol Mariano, talagang sulit talaga. Ang lamig ng boses ni Idol Mariano, ang galing ng batang ito, sobra. Yun oh! Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Iba ang kulot ni Idol Cindy rito. Napakahusay, napakagaling talaga. Ang lamig. Talagang mayroon pang with yakap ni Idol Mariano, guys. Grabe, guys. You know? Idol natin. Ganda. Yun! Grabe guys yung kulot ni Idol Cindy. Ang husay. Guys, malayo pa talaga mararating nila. Malayo pa ang maaabot ng mga batang ito. Ang ganda ng mga boses nila. Sobra. Hindi balahibo ko. Woo! Grabe! Galing! Ayun talaga, oh. Guys, nakakatuwa. Ang sarap sa pakiramdam na makikinig ka at maririnig mo mismo yung boses ng idol mo. Ang sarap pakinggan ng boses ng Idol Mariano talaga.
ang gaan sa feeling natin, ang gaan sa pakiramdam natin na talagang wala talagang kahirap-hirap pag kumanta siya. Musay ng batang to. Oh, reaction pa lang ng mukha, oh. Talagang, kompleto talaga. Grabe naman. Galing ni Idol Mariano. Galing ni Idol Mariano sa mga yakap. Ay! Woo! Grabe guys. Napakagaling nilang dalawa. Ang linis ng boses nila. Yung yung pakiramdam nila. Diba, guys? Yung naramdaman nila sa kanta, ibinigay nila talaga. Alam nyo guys, mga ka-idols, nagagalingan talaga ako sa dalawang ito talaga. Guys, hindi man sila yung tipong mga beritira talaga, yung mga matataas na mga boses nila. Pero dito ako bumibilib sa kanilang dalawa. Alam mo niyo bakit? Kasi pag kumanta sila, talagang ibinigay sa atin eh. I'll never go. Ibinigay talaga nila yung yung word ng kanta. At ipinadama sa atin. Lalo na yung pag-chorus ni Idol Mariano. Plus, yung ganda pa na ng boses ni Idol Cindy na may ibang klaseng kulot na napakasimple lang talaga. Congratulations po, Idol Mariano and Cindy po. Patuloy nyo lang idol yan at malayo pa ang mararating nyo. Malayo po ang maaabot nyo talaga. Ipagpibre namin kayo lahat. Salamat guys sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal nyo po sa ating Mardy. At syempre po sa ating mga kapwa reactors at pagsuporta niyo po sa aming lahat. Maraming salamat po. God bless you and more power. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell po more updated my videos. Maraming salamat po and mabuhay po ang lahat. Congratulations po kay Idol Mariano at Cindy po.